Lagi bang verification failed ang lumalabas pag sinusubukan mong kumuha ng digital national ID? Sundan mo lang ang ating video from start to finish para makakuha ka na nito. Huwag kang mag-skip para sure na hindi na verification failed ang lalabas. Let's start. Sa iyong cellphone, i-open ang Play Store. Then, i-search ang i.gov.ph. Sa results, i-click ang i.gov.ph. Then, click Install. Hintayin lang na matapos ang pag-download at install. When done, i-click ang Open. Next, i-click ang Sign Up. Sa Let's Get Started, isulat lang ang iyong pangalan, middle name, apelyido, at valid email address. Pag okay na, i-click lang ang Create New Account. Sa one-time code sent, i-type lang ang pinadalang code sa iyong email. Next, i-type naman ang iyong cellphone number. When done, i-click ang Next. Sa one-time password, i-type lang ang OTP na ipinadala sa cellphone mo. Next, sa Create Your Own MPIN, i-type lang ang MPIN na gusto mo. Huwag mo itong kakalimutan. When done, i-click ang Next. Sa Re-enter Your MPIN, i-type lang ulit ang MPIN para ma-verify. When done, i-click ang Next. Nice! Nakagawa ka na ng i.gov.ph account. Sa Enable Notifications, i-click lang ang Continue. Next, kailangan naman na i-verify ang iyong account. I-click lang ang Verify Now. Then click Verify Your Account Now. Sa Identity Verification, ilagay ang Filipino sa citizenship. Type also your name, middle name, apelyido, birthday, cellphone number, at piliin ang iyong kasarian. Pag okay na, i-click lang ang Next. Sa current address, piliin naman ang Philippines sa country. Ganun din ang iyong probinsya, city o municipality, barangay, house number, building o street name kung meron. Pag okay na, i-click lang ang Next. Sa Confirm Information, i-check lang ang mga detalye na iyong inilagay. If meron kang babaguhin, i-click lang ang Edit Details. If goods na, i-click lang ang Next. Sa Add Your Signature, pumirma lang sa loob ng box. Pag okay na, i-click lang ang Continue. Then click Yes. Sa Take Live Selfie, i-click lang ang Tap to Launch Camera. Then, click while using the app. Sundan lang ang mga instruction na makikita sa iyong screen. Sa Happy with your picture, i-click lang ang Retake Photo if gusto mo ulit mag-selfie. If goods na, i-click lang ang Yes, I'm happy. Kung after mong mag-selfie ay verified na agad ang account mo, huwag mo nang gawin ang step na ito. Subukan mo na lang ulit kumuha ng digital national ID sa national-id.gov.ph website. Pero kung nasa Submit Your Valid ID for Verification ka napunta pagkatapos mong mag-selfie, then, i-click ang Submit a Valid ID. Sa Choose ID Type, piliin lang ang ID na meron ka. When done, i-click ang Scan Your ID. Sa Permission, i-click lang ang Allow All. Picturean na ang iyong ID. Make sure nasa loob ito ng frame. Pag okay na, i-click lang ang camera. If malabo, o putol ang picture ng ID mo, i-click lang ang Retake Photo. If goods na, i-click lang ang Confirm. I-review ang account mo. Pinakamatagal na ang 7 days. Sa personal experience ko, after 2 days, na-verify din agad ang account ko. Pero yung sa wife ko, after niyang mag-selfie, verified na agad yung account niya. Next, magte-text sa'yo ang i.gov na verified na ang account mo. If verified na, open na ang iyong Google Chrome. Pumunta lang ulit sa National ID website. Sa Consent, i-click ang Proceed. I-type lang ang iyong pangalan, middle name, last name, at birthday. Pag okay na, i-click lang ang Continue. At makikita na hindi na verification failed ang lumabas, kundi verifying na. Sa Permission, i-click lang ang Allow. Then click while using the app. Sa Selfie, scroll lang pababa, at i-click ang Start Liveness. Sundan lang ang instructions sa iyong screen.
If goods ang iyong selfie, makikita mo ang congratulations. I-click lang ang View National ID para magpatuloy. At makikita mo na ang iyong digital national ID. Scroll lang pababa at makikita mo naman ang download link para ma-download mo at mapaprint ang iyong ID. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.